Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Norman. Taong 1984. Uson, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan itong si Norman sa kanyang ama. Silang dalawa na lamang noon ang magkasama sa kadahilanang matagal na silang ulila ng kanyang ina. Dahil sa medyo may katandaan na noon ang kanyang ama, kung kaya't siya na lamang ang nag-iisang nagtatrabaho para sa kanilang mga pangangailangan. Kapag sinuswerte itong si Norman, nakakabili siya ng isdang kanilang maiuulam. Subalit kung hindi naman, ay nagtsatsaga na lamang sila sa toyo at asin. Marami namang kamag-anak na maaaring hingian itong si Norman ng tulong, subalit hindi niya ito ginagawa sa kadahilanang ayaw na ayaw niyang nakakarinig ng hindi kaaya-ayang salita na nanggagaling sa mga ito. Isang araw, maaga pang umalis itong si Norman sa kanilang tahanan. Tutungo kasi siya noon sa gubat upang manguha ng mga pananim at bungang kahoy na maaaring pakinabangan. Yun na lamang kasi ang naiisip niyang paraan upang kumita sa bawat araw na dumaraan. Hindi naman nakakasama noon ang kanyang ama, gawa ng hindi na ito gaanong nakakalakad ng malayo. Palagi lang itong naroon sa kanilang bahay na parabang naghihintay ng huling sandali ng kanyang buhay. Siyempre, bilang anak itong si Norman, gagawa ito ng paraan upang matulungan ang kanyang naghihirap na ama. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad papaloob sa gubat, nakakaramdam na siya ng kakaiba sa kanyang sarili. Animoy, ang isipan niya noon ay nagdadalawang isip na pumasok sa lugar na yon na parabang merong nakaambang panganib. Subalit sa kabila ng lahat ng kanyang nararamdaman, ipinagsawalang bahala ito ni Norman. Nang tuluyan na siyang makapasok sa lugar, pilit naman siyang naghahanap ng mga bagay na maaaring pagkakitaan. Sa sobrang pagkaabala doon ni Norman, ay inabot na siya ng ilang oras para lamang maghanap ng mga bungang kahoy. Ilang oras pa ang lumipas, napansin na ni Norman ang kadiliman sa buong paligid. Dahil sa wala na siyang maaninag sa lugar, kung kaya't ninais na niyang lumabas sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, napansin niyang tila ba hindi niya nagagawang makarating sa labasan ng gubat. Nakakarinig na din siya noon ng mga pagtatawanan sa paligid na parabang merong nagmamasid sa kanyang mga nilalang. Hindi naman ito gaanong pinapansin ni Norman, gawa ng matindi na ang kanyang pagmamalabis na makalabas sa lugar na yon. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang dumilim ang likurang bahagi ng kanyang nilalakaran. Sa sobrang takot noon ni Norman, ay halos maitapon na niya ang lahat ng kanyang nakuhang mapapakinabangan sa gubat upang mailigtas ang kanyang sarili. Halos pakiramdam niya noon, ilang oras na siyang tumatakbo sa walang katapusang daanan. Nang maisip niyang paulit-ulit na lamang ang kanyang nakikita, doon pa lamang niya nagawang hubarin ang kanyang damit upang ito ay baliktarin. Pagsuot ni Norman ng kanyang baliktad na damit, doon pa lamang niya nagawang makalabas sa gubat na yon. Agad din naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa kanilang tahanan habang patuloy na nakakaramdam ng matinding takot. Pagdating niya sa kanilang bahay, bumungad sa kanya ang kanyang ama na naglalakad sa kanilang bakuran. "Tay,
Anong ginagawa nyo? Pumasok na ho kayo't nang makapagpahinga na. Wika ni Norman. Nang marinig ito ng kanyang ama, ay tumingin lang naman ito sa kanya habang nagsasabi ng, Mamaya na ako papasok, anak. Sige na, pumasok ka na. Alam kong pagod ka. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtalikod naman ng kanyang ama sa kanya upang ipagpatuloy ang naudlot nitong gawain. Dahil sa ilang beses na itong ginawa ng kanyang ama, kung kaya't nasanay na din dito si Norman. Pagpasok niya sa loob ng kanilang bahay, agad din naman siyang nagpahinga ng hindi kumakain. Pagod na pagod kasi siya noon sa kadahilan ng halos ilang kilometro ang kanyang tinakbo sa loob ng gubat. Kinaumagahan paggising niya, nakaramdam na lamang siya ng pagkabalisa at pagkaparalisa ng kanyang kaliwang kamay. Sa sobrang manhid ng kaliwang kamay noon ni Norman, naging imposible para sa kanya na ito ay galawin. Dahil sa karamdamang yon, kaya na may napasigaw na ng tulong si Norman sa kanyang ama. Tay! Tulungan niyo po ako! Hindi ko magalaw yung kaliwang kamay ko! Sigaw ni Norman, paggising na paggising nito. Nang marinig ito ng kanyang ama, dali-dali naman itong lumapit sa kanya upang tingnan. Nang masipat nito ang kanyang kaliwang braso, napag-alaman ng ama ni Norman na siya ay naengkanto. Norman, saang parte ka ba ng gubat tumungo? Bakit nagkaroon ka ng parusa ng mga engkanto? Nag-aalalang tanong ng kanyang ama. Habang kinakausap nito si Norman, dumudukot naman ito ng kanyang mga itinatagong langis upang gamutin ang kanyang anak. Pagtanggal ng takip ng garapon nitong hawak, doon umalingasaw sa pagmumukha ni Norman ang amoy ng pinagsama-samang tae ng hayop. Sa sobrang baho nito ay halos dumikit na ito sa kanyang lalamunan at sintido. Ilang ulit siya noong nagpumiglas, subalit wala siyang lakas upang labanan ang kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang napatahimik itong si Norman nang makaramdam siya ng pagkawala ng pamamanhid sa kanyang kaliwang braso. Matapos ang pangyayaring yon, tumingin sa kanya ang kanyang ama habang nagwiwika ng, Ikonsulta mo yan sa albularyo para masiguro mong hindi na babalik ang parusa sa iyo ng engkanto. Kasabay ng pagwika ng kanyang ama ay ang pagtalikod nito sa kanya nang sa hindi malamang dahilan. Wala namang nagawa noon si Norman kung hindi ang magpahinga at pakiramdaman ang kanyang sarili. Sa mga sumunod na araw, napagpasyahan na niyang magpakonsulta sa albularyo upang tingnan ang kanyang karamdaman. Pagdating niya sa bahay nito, agad din naman siyang kinausap ng albularyo tungkol sa kanyang iniindang sakit. Nang marinig na nito ang paliwanag ni Norman, doon na ito nag-umpisang manggamot. Sa pagpapatuloy ng kanilang gamutan, doon nalaman ni Norman na wala na pala siyang iniindang karamdaman. Subalit hindi pa rin siya maaaring maging panatag, gawa nang nagkaroon siya ng marka ng isang aswang. Iho, mag-iingat ka dahil meron kang taglay na marka ng aswang. Wala akong nakikitang parusa ng engkanto sa iyong katawan, maliban sa marka na nasa iyong tiyan. May naiisip ka bang individual na huling humawak sa iyo? Dagdag pa nito. Nang marinig ni Norman ang sinabi ng albularyo, agad din namang pumasok sa kanyang isipan ang paghawak sa kanya ng kanyang ama. Alam niyang yun lang ang humawak sa kanya, gawa nang wala naman silang ibang kasama sa kanilang bahay. Ilang minuto pa ang lumipas
Napagpasyahan na lamang ni Norman na wag nang sabihin ang kanyang nalalaman. Nagmaang-maangan na lang siya noon sa albularyo nang sa gayoy wala na itong makuhang impormasyon sa kanya. Sa pagbalik niya sa kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang kanyang amang nakaupo sa kanilang bakuran habang nakatingin sa malayo. Nilapitan niya ito upang kausapin tungkol sa sinabi ng albularyo. "Tay, sabi ho ng albularyo, may marka ko ng aswang. Paano ho nangyari yun, Tay? Ikaw lang naman ang huling humawak sa akin." Wika ni Norman. Baka bulaan ang nilapitan mong albularyo, Norman. Kaya ka sinabihan ng ganyan. Sagot naman ito. "Hindi ho, Tay. Sa katunayan nga, si Mang Pedring ang nilapitan ko." Pagpupumilit ni Norman. Ganun ba? Yan talagang si Pedring, oo. Palagi na lang akong pinagbibintangan. O siya, halika na sa taas at nang tayo'y makapagmeryenda na. Matapos nilang mag-usap, agad din naman silang pumasok upang magmeryenda. Habang naglalakad noon si Norman, hindi niya pa rin nagagawang maiwaklit sa kanyang isipan ang patungkol sa sinabi ng albularyo. Alam niyang kakaiba ang kanyang ama, subalit hindi niya nagagawang maisip na nagtataglay ito ng isang bertud ng aswang. Kung lihim na karunungan pa sana sa kaliwa ay maniniwala itong si Norman, gawa ng isang mangkukulam ang kanyang namaalam na ina. Sa paglipas pa ng buwan at taon, patuloy nang nagmamatsyag si Norman sa gawain ng kanyang ama. Habang patuloy niya itong ginagawa, doon niya napagtanto na totoo ngang kakaiba ang kanyang ama. Maniwala kayo o hindi, kapag umaga ayon kay Norman, ay halos mahinihin pa sa isang dalaga ang kanyang ama. Subalit pagsapit naman ng gabi, ay halos sobra-sobra ang liksik nito na kanyang ipinapamalas. Nagagawa nitong mag-ikot ng mag-ikot sa kanilang bakuran ng hindi napapagod, na animoy meron itong hinahanap sa lalim ng gabi. Naaktuhan din ito ni Norman na kumakain ng lupang nasa ugat ng saging nang sa hindi malamang dahilan. Dahil sa kanyang mga nasisilayan noon, kaya na may pilit nang pumasok sa kanyang isipan na maaari ngang isang aswang ang kanyang ama. Isang araw, merong panauhing pumunta sa bahay nila Norman. May dala-dala itong telegrama sa kanila na merong nilalamang sulat ukol sa pagbawi ng may-ari ng lupa sa lupang tinitirikan ng kanilang tahanan. Maayos naman ang pagpapaalis doon sa kanila, subalit hindi ito nagustuhan ng kanyang ama. Ilang buwan din sila noong nakipagmatigasan hanggang sa hindi na napigilan ng may-ari ng lupa na sila ay puntahan upang kumprontahin. Ginoo, bakit nagmamatigas kayong umalis sa lupang pinagtitirikan ng bahay ninyo? Ilang dekada na namin kayong hinayaang manirahan dito, kaya na may sana'y maintindihan nyo na kinakailangan na din namin ng lupang ito. Wika ng may-ari ng lupa. Bakit? Sinong nagsabi sa inyo na kayo ang may-ari ng lupang ito? Kailan may walang taong may karapatang magmay-ari ng lupa dahil hindi nyo ito ginawa? Walang saysay at kapangyarihan ng mga papel na iyong nakuha upang paalisin kami sa lupang aming tinitirhan. Dito na kami lumaki at nagkaisip, kaya dito na din kami mamamatay. Galit na wika ng ama ni Norman. Habang nagsasalita ang ama niyang yun, pilit niya itong pinapakalma sa kadahilan ng merong sakit yun sa puso. Nang mapagtanto ng may-ari ng lupa na walang kabuluhan ng kanyang pakikipag-usap sa mga ito, ay ninais na lamang niyang lumisan nang hindi nagpapaalam.
Sa pagsapit ng mga sumunod na araw, doon na nga nangyari ang mga karumal-dumal na kaganapan. Dahil sa abala noon sa pagtatrabaho si Norman, kampante siyang iniwan ng kanyang amang nag-iisa sa kanilang tahanan. Pag-uwi ni Norman sa kanilang bahay, nadatnan niya ang kanyang amang naliligo sa sarili nitong dugo habang nakahandusay sa sahig. Nang masipat ni Norman ang mga pangyayaring yon, dali-dali naman niyang tinulungan ang kanyang ama na makatayo. Awa naman ng Diyos ay hindi ito namatay o lubhang nasugatan. Nagtamo lamang ito ng maraming pasa at bugbog sa kanyang katawan na siya namang kanyang ikinagalit. Tay, sinong may gawa nito sa inyo? Galit na tanong ni Norman. Hayaan mo lang sila, Norman. Hindi nila kilala ang kanilang binabangga. Huwag ka nang makialam dahil ako na ang bahala. Sagot naman ng kanyang ama habang patuloy na pinupunasan ang kanyang dugo sa kanyang bibig. Matapos nitong makapagsalita, ay patuloy pa ring nagtatanong si Norman sa mga pagkakakilanlan ng mga kalalakihang bumugbog sa kanyang ama. Subalit kahit anong pagtatanong ang kanyang gawin, ay hindi niya magawang pagsalitaan ang kanyang ama. Sinasabi ko na sa iyo, Norman, may mga bagay na hindi mo pa nalalaman sa mundong ito. Hayaan mo, mamayang gabi papakita ko sa iyo ang demonyong pilit nilang ginigising sa lupaing ito. Dagdag pa ng ama ni Norman. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, tinungo nilang dalawa ang puntod ng namayapa niyang ina. Wala siyang kaide-ideya sa gagawin nila sa lugar na yon, subalit isa lang ang pumapasok sa kanyang isipan, at yon ay ang huhukayin nila ang nakahimlay nitong bangkay. Hindi naman siya noon pinatulong ng kanyang ama dahil sa alam nitong takot ang kanyang anak sa mga bagay na namayapa na. Habang patuloy itong pinagmamasdan ni Norman, doon niya naririnig ang mga engkantasyong binibitawan ng kanyang ama habang patuloy na binubungkal ang puntod ng kanyang asawa. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa na ngang mahukay nito ang kabaong na siyang kinaroroonan ng bangkay. Pagbukas nito ng ataul, bumungad sa mga mata ni Norman ang kalansay ng kanyang ina. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang dinukot ng kanyang ama sa panga ng bungo ang isang batong merong napakaraming butas. Nangingitim na ang batong yon na parabang ilang araw na itong nakababad sa kalan. Matapos itong kuhain ng kanyang ama, ay agad naman itong iniwan ng kalansay ng kanyang asawa upang gawin ang kanyang nais. Sa pagbalik nila sa kanilang bahay, ay siya namang pag-umpisa ng kanyang ama sa isang ritual ng kulam. Hindi naman tumutol noon si Norman sa nais gawin ng kanyang ama sa kadahilanang nararapat lamang yon sa mga taong nanakit sa kanyang mahal sa buhay. Matapos nitong gawin ang ritual ng kulam, ay siya namang paglunok nito ng bato na kanyang nakuha sa panga ng bungo. Iniwan din nila ang bungong yon sa kanilang sala na merong nakatirik na 3 kandilang itim. Ayon sa kanyang ama, na ginawa niya ang bagay na yon upang mapakapit ng husto ang sumpang kanyang ibinigay sa mga taong gumawa sa kanya ng kamalian. Norman, kahit anong mangyari, huwag mong sasabihin sa iba ang sikreto ng ating pamilya. Balang araw, kapag nakikita ko na ang aking kamatayan, ipapamana ko sa iyo ang biyayang ito. Wika ng kanyang ama. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagpasok naman nila sa kanilang silid.
Sa pagsapit ng umaga noong mismong gabi, bumungad sa kanilang papag ang abo ng bungong tinitirikan ng kandila. Agad naman itong nilinis ng kanyang ama at ang lahat ng abo nitong nakuha ay nilagay niya sa isang garapon. Ayon sa ama ni Norman, na ang pagsunod na sumpang kanyang ginawa noong gabi ay magdudulot sa mga taong nanakit sa kanya ng parusang hindi nila kailan may matatakasan. Patuloy sila nitong pahihirapan hanggang sa dumating ang puntong mas mainam na lang para sa kanila ang tapusin ang kanilang buhay. Uunti-untiin sila nitong baldahin hanggang sa hindi na nila magagawa pang maigalaw ang kanilang buong katawan. Maaagnas din ang kanilang laman kahit sila ay buhay pa. Ang tanging kahinaan lamang ng sumpang yon ay isang beses mo lamang yon magagamit dahil sa maaari na itong ikamatay ng may alam sa aral kapag pinilit niya pa itong ulitin. Nang marinig ni Norman ang sinabi ng kanyang ama, ay halos naging palaisipan para sa kanya ang ginawa nito. Naisip niya kasi noon na kung bakit hindi na lang idirekta ng kanyang ama sa may-ari ng lupa ang sumpa upang matapos na ang sigalot na kanilang hinaharap. Huwag mo akong questionin sa plano ko, Norman. Marami pa akong kayang gawin na hindi nila nalalaman. Wika ng kanyang ama. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, biglang lumabas ng bahay ang kanyang ama upang gawin ang kanyang binabalak. Nang maramdaman niya ang paglabas nito, ay siya namang mabilisan niyang pagsilip sa siwang ng bintana na naroon sa kanyang silid. Pagsipat niya sa kanyang ama, nakita niya itong hinahawakan ang batong nakuha niya sa bungo ng kanyang ina habang patuloy na nakatingin sa buwan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang niluno ng ama niya ang bato at kasabay nito ang pagrinig niya ng mga mahihinang pag-ungol. Sinasabayan din yon ng pamimilipit ng katawan ng kanyang ama hanggang sa dumating ang puntong napadapa na ito sa lupa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang ibinuhos ng kanyang ama ang dala nitong langis sa kanyang katawan habang patuloy na nagbibigkas ng mga engkantasyon. Matapos itong masilayan ni Norman, segundo lang naman ang naging pagitan nang biglang tumuwad ang kanyang ama habang dahan-dahang nagpapalit ng anyo. Sa pagkaripas ng takbo nito papalayo sa kanilang bahay, ay siya namang paglanghap ni Norman ng napakabahong amoy. Dahil sa mga pangyayari noon, kaya na may hindi niya napigilang mag-alala para sa kanyang ama. Naisip niya kasi na kaya isinasakripisyo ng kanyang ama ang kanyang buhay dahil sa wala na itong pagpipilian. Habang naghihintay noon si Norman, tanging pagkaawa na lamang ang kanyang naramdaman para sa sakripisyo ng kanyang ama. Bago pa man noon sumapit ang hating gabi, nagawa nang makabalik ng kanyang ama sa kanilang tahanan. Punong-puno ito ng dugo sa kanyang katawan at malalalim na sugat. Nang masipat ito ni Norman, dali-dali niya namang nilapitan ang kanyang ama upang ito ay kausapin. Tay! Tay! Anong nangyari sa'yo? Nag-aalalang tanong ni Norman habang kalong-kalong ang kanyang ama. Huwag mo na akong alalahanin, Norman. Ang mahalaga nakabawi tayo sa mga taong nang aalipusta sa atin. Makakasama ko na din ang... makakasama ko na rin ang aking asawa. Sagot naman ng kanyang ama. Kasabay ng pagwika nito,
ay siya namang mabilisan nitong pagkawala ng buhay. Wala nang nagawa noon si Norman kung hindi ang umiyak habang hawak-hawak ang nagbabagong anyo na katawan ng kanyang ama. Matapos ang kaganapang yon, napagpasyahan niya noon ding gabi ay umalis na sa kanilang pamamahay. Wala na din kasi siya noong pagpipilian, gawa ng alam niyang babalikan pa rin siya ng mga taong may-ari ng lupang kanilang tinitirhan. Sa pag-alis niya doon sa kanila, ay ninais niya munang ilibing ang namaalam niyang ama sa ilalim ng kanilang tahanan. Ilang araw pa ang lumipas, doon na nga pumutok ang balita sa pagkamatay ng isang pamilya sa lugar ng Uson. Maraming nagkalat na haka-haka sa pagkamatay ng mga ito at isa na dito ay ang pag-atake ng isang aswang. Ayon kasi sa mga nakakita sa pangyayari, ay halos hindi na magawang makilala ang mga bangkay dahil sa wasak na wasak ang pagmumukha ng mga ito. Maging ang mga batang anak ng pamilyang yon ay hindi nakaligtas sa pag-atake ng isang demonyo. Nang malaman ito ni Norman, ninais na lamang niyang magpatay mali siya sa lahat ng kanyang nalalaman. Ilang taon ang lumipas, napagpasyahan niyang bumalik na sa dati nilang tirahan. Nais niyang makita ang pangkasalukuyang katayuan nito para sa ikatatahimik ng kanyang isipan. Subalit pagdating niya sa lugar na yon, ang tanging nakita na lamang niya sa lugar ay ang mga nagsisitaasang talahib sa tabi ng kalsada. Wala doong kahit isang nakatira at animoy pinapangilagan yon ng mga taong nakatira doon. Sa pagtanong-tanong ni Norman, doon niya nalaman na ilang beses na palang pinagtangkaan ng mga kamag-anak ng may-ari ng lupa na magtayo doon ng negosyo. Subalit ang lahat ng yon ay nalulugi. Purong kamalasan ang idudulot sa kanila ng lugar hanggang sa dumating ang puntong napagpasyahan na lamang nila na yon ay ipagsawalang bahala na lamang. Dagdag pa ng mga taong malapit sa dati nilang tirahan ay lahat umano ng naninirahan sa lugar na yon ay nagkakaroon ng sakit at namamatayan ng isa sa kanilang mga mahal sa buhay. Madalas ding umanong nagpapakita sa lugar ang dalawang mag-asawang nababalot ng dugo sa kanilang katawan kapag sumasapit ang lalim ng gabi. Marami ng mga residente ang nakakita sa mga nilalang na yon, kung kaya't labis nilang pinangingilagan ang lugar. Nang malaman ni Norman ang lahat ng yon, doon niya napagtanto na maaaring ang kaluluwa ng kanyang mga magulang ang patuloy na nagbibigay ng sumpa sa kanilang dating tirahan. Magpahanggang sa ngayon, patuloy pa ring nagpaparamdam ang kanyang mga magulang sa lugar na yon. Hindi na rin niya naiisipang bumalik sa lugar, gawa ng pilit na niyang kinakalimutan ang mga alaalang minsang nagdulot sa kanya ng matinding kalungkutan. Lalong-lalo na kapag naaalala niya yung sakripisyo ng kanyang ama. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo nalungkot lang ako dahil dinamay ng ama niya yung mga bata. Kasi wala pang muwang yung mga yun, di ba? Di natin alam kung anong mangyayari paglaki ng mga batang yun. Sayang lang. Doon lang ako medyo nang hinayang. Pero yung pagtapos niya ng buhay dun sa may-ari ng lupa, parang mali din, no? Kasi nga, uso na nga yun, di ba? Yung mga owner ng property, yung mga titulo-titulo ng lupa. Kaya talaga may karapatan yung mga tao. Pero itong taon na to, hindi ko alam kung ito yung taon na marami talagang makukulit. Yung mga hindi umaalis sa lugar nila. Yung walang karapatan. Yung may mga titulo. Kami nakatira dito, hindi kami aalis. Dito na kami tumanda eh. Yung mga ganong kasabihan. Hindi ko alam kung ito yung taon na to or mas earlier pa.
Okay, bago natin tapusin, syempre yung pangako kong shoutout para sa mga nag-comment doon sa pinned comment ko. Andyan sina Joniel Galo, Melanie Tomas, Sheila De Pedro, Dimples Yumi, Geraldine Rosales, Beltran Dalen Jr., Mandy Corisay, Cristel May, Paul Andrada Vergara, Sandra Herrera, Jessa Nobleta, Red Rivera, Glenda Capasio, Kesha Marie Panesa, Lando Ayuson, Full-Blooded Igorot, Christine Joy Lovino, Maurice Yanez, Charles Angelo Tito, Cecil Rodriguez, Ivy Stan, Andrea Gumana, Glenn Dale, Joan Camayra, at kay Kana Kamui. Hindi pa ito yung last kwento natin para sa taon na to. Meron pa tayo para mamaya, kaya sana mahintay ninyo. Yun talaga yung pang New Year natin. Happy New Year sa inyo guys, pero babati pa rin ako dun sa susunod nating video. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.